And now, it's time for SPG. As in, Super Backganern Secret File. Nagme-midnight snack ako sa ilalim ng miniskirt. Itago nyo na lang ako sa pangalang Undertaker. Ito ang aking SPG secret file. Nangyari ito nung nagba-bartender ako sa May Malate. Aaminin ko, marami akong nakakalandi ang mga customer. Pero tumigil lang ang pagiging malandi ko nung medyo naging exclusive na kami ni Meng. Hindi niya tunay na pangalan. Si Meng, OJT siya sa amin. Una pa lang natitigan naming dalawa. Parang may nagsindi ng kalan. Unang encounter namin nung closing na. Kami na lang ang naiwan kasi tinuturuan ko siya kung paano magsara ng kaha. Tapos, nagdikit ang mga siko namin. Nalaman ko na lang. Tinuturuan ko na siya kung paano sumampa sa banyo. Habang nagmi-midnight snack ako sa ilalim ng miniskirt niya. Lagi na naming routine yun. Pag closing ng Saturday night, magtitinginan kami tapos may gagawin kami sa CR. Ang hindi ko lang makalimutan nung schedule ko sa dentist. Kasi may braces po ako. Schedule ng adjustment at cleaning. Sabi po ng dentist ko, kumakain daw ba ako ng karneng may buhok? Tapos pinakita niya sa akin sa tissue yung mga nakuha niyang buhok sa braces ko. Pero halata sa mukha niya kung anong klaseng mga buhok ito na putol-putol na. Diyos mio, hiyang-hiya talaga ako. Hehe na lang ang nasagot ko. Sinabi ko yan sa ka-MU ko. Kay Meng, sabi ko baka pwedeng mag-shave siya. Ayaw niya raw kasi nangangati siya at matitigas daw kung tumubo ang mga yon. Sabi ko, sagot ko ng waxing. 500 lang naman yun. Ayaw niya. Ayaw niya pa din kasi masakit daw. Ngayon, nakakatatlong Sabado na kami na wala kaming schedule. Kasi nga natatakot ako na magsabit-sabit na naman. Ang naisip ko, patanggal ko na lang muna kaya ang braces ko. Pero sayang. Ay, ano bang dapat ang desisyon? Sana matulungan niyo ako. Muli, ako si Undertaker. At ito ang aking SPG. As in, Super Backganern Secret File. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.